Nano babagabalan, kumusta kayo po? My name is LJ and welcome to Tiendecita De LJ, where we promote honesty. Alright! Hey Luis! So ang pupuntahan natin ngayon is an honesty store. Very rare. As a matter of fact, parang this just the only honesty store sa Pampanga. Nababalitaan natin yung sa Batanes, yung honesty store doon. So meron din pala dito sa Pampanga. Are you excited, Luis? Okay, let's go! So we have arrived. Ito na yung tindahan natin. So hanap lang tayo ng parking and we're gonna go inside. How are you? I'm good! Get hot! Hi! Gonna go inside. This is the store. So we yan. So this is the store, guys. Uy! Akala ko may tao dito. Akala ko na yun. So this is the store. Very humble, simple store, no? Sabi na. Yan. So smile. We are watching you. You might be. There you go. Hello. Roger that. Ganyan po, pag may mga urgent concerns sila, yan po yung ginagamit nila. See, nice one. So, Sige po, feel free to explore. I'm 10. you're 10 years old? Okay. Yon. So this is LJ's vlog. Check him out, guys. This is a convenience store. Most of the products here are mga nakikita natin sa mga sari-sari store or sa mga mini-mart. So you have sugar, mga chichirya, you have your shampoo. So the way you do it here is, where do we pay money? Saan ba siya po? Ito! Okay. Store rules. Pakibasa po, lahat ng products ay may prices po. So, lahat ng mga products nakikita nyo dito, guys. Ayan, for this one. This is 15 pesos. So, alam mo na kung magkano yung price niya. Hindi mo na itatanong. Pili lang po ng bibilhin. Pakita lang po sa camera ang pinamili. So, we have 3 CCTVs. Ang pera ilagay sa mailbox bills. Ito pag bills. At barya sa Arinola. This is the Arinola. Pakita din po sa camera ang total sukli na kinuha. So talagang masusubok dito yung honesty mo. Tsaka Then isulat po sa notebook ang pinamili at presyo. Palagay po ay paid. Ayun! So this is the notebook. So halimbawa, ito yung si name, address. So pinamili niya is 1990. 180. If kulang ang sukli, ilagay po ang pera sa mailbox, then isulat po sa notebook na pinamili ng presyo. Balikan po within the day ang sukli. Better, message po yung admin page ng Tiende. So meron din silang Facebook fan page which is Tiendecita De LJ. Ayan. Panatilitin pong malinis ang tindahan. If may urgent concern, so you use this. Note, guys, guards lang po ang pwedeng umutang. So kung hindi ka guard, hindi ka pwedeng umutang dito. The first step towards greatness is to be honest. What a deep quote, pero totoo yon, guys. If you want to be great, the first thing you must have is an honest attitude. So, honesty store. I'm not sure if it's the first, but as of now, I think this is the only honesty store dito po sa Pampanga. So, the place has been well-known sa community nila. Tawag nga nila dito is honesty. Punta ka sa honesty. Bili ka sa honesty, ganyan. Huwag po nating hayaan masira ang Huwag po natin hayaan masira ang pagkatao natin sa konting halaga. Kung papiso-piso lang yan, huwag nyo nang inenok dahil buong buhay mo yung konsensya mo yung So finally, so with the whole We Are in Pampanga team,
kausapin lang natin yung owner, yung konting kwentuhan, mga ganyan. But yeah, we're really happy, we're really great to be here. Very humble store, very simple concept. Pero yun nga yung ano natin, honesty is the best policy. Ang intention ko dito, ila-live feed ko, isa sa mga cameras. Kasi nakikita ko, natutuwa sila. Yeah. Baka nagpipicture. Ang dami na kasi natin time. Hello. Alright na natin yan. Ako na isa sa mga na-struck na sinabi ni LJ kanina is we promote honesty. Aside from, of course, fulfilling your basic needs through this mga basic commodities, no? Pero isa sa mga nade-develop nyo po sa mga community dito is to be honest. Even the smallest coin, even the smallest penny, na isipin niya, naku, napaka-deep nun eh. Halimbawa, pumunta ako dito, ang presyo ng binibili ko is 2 pesos. I only have 1 peso. Pero iisipin mo yun, pagbalik mo sa bahay, naku, kulang piso. Or, yun pa lang, nadidevelop na po yung character tsaka attitude ng community. So, congratulations, we are happy. Isa sa mga nagiging reward po namin, kami po ni Joyce, at namimit po namin yung mga ganitong klaseng extraordinary business. Kumikita sila dito, pero isa sa pinakamatinding impact niya sa community is to be honest. How about you, Luis? Lollipop! Okay. Welcome to Tiendecita De LJ, where we promote honesty. Good job. Thank you. Yes, sir.